nga pala yung taas ng Jilutong Tower. At napakaganda nga talaga. Guys, ang ganda talaga dito sa taas ng Jilutong Tower. Napaka-fresh ng hangin. Ganda siya. Nakita na namin yung magandang view sa taas. Ngayon, bababa na naman kami. Ayan, pwede. Ito. Nakakapagod. Doon kami galing sa taas. Bago kami nakarating dito, paakyat muna, tapos pababa na naman kami. Dito, pababa na kami. Grabe. Parang ayaw ko nang bumalik. Joanna, parang nagkamali kami sa pagsabi naming sasamahan ka namin dito, babalik tayo dito. Parang mali yun. Parang hindi na kami babalik. Yun ang tama. Grabe, yun ang tama, bes. Hindi na kami babalik. Walang balikan, please. Sweet naman ng mga unggoy. Hinahatid nila kami papuntang bridge. Na all, hinahatid. Best, picturean mo ko. Picturean mo ko. Picturean mo ko, ang dami nila.